Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa oras natin ngayon na 11:18 PM sa buong kapuluan. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, isang mapagpalang Huwebes para sa ating lahat. At ito na po ang ating Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahusgahan, bagkus ikay pakikinggan. Ang programa nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Mga kabisyo, sa kabilang linya po natin, pakinggan na po natin ang ating caller. Good evening po. Good evening po. Good evening po, DJ Titangelo. Hello ma'am, good evening. Happy Thursday ma'am. Sa inyo rin po. Kamusta ka ngayon ma'am? Medyo kinakabahan po, pero ready. Yan. Ma'am, naka-earphone ka po ba or naka-loudspeaker ma'am? Itapat nyo lang po yung ano nyo. Hindi po. Speaker ka po ma'am? Hindi po. Or hawak nyo lang yung phone ninyo ma'am? Hawak lang po. Ayan. Medyo mahina lang po kasi yung bato ng ano nyo, ng audio ninyo ma'am. Medyo lakasan na lang po natin yung boses natin ha. Okay po. Okay ma'am. Ma'am, ready na po ba kayo? Yes po, ready na. Ma'am, ano po ang pangalan ninyo? I'm Rai po. R.I. Rai? R.I.? Okay. Okay. Yes po. Rai, ilan taon na si Rai? I'm 20 po. 20? Si Rai? Taga saan si Rai? Taga Los Baños po. Los Baños, Laguna. Tama ba ako? Yes po. Okay. Si Rai ay 20 years old from Los Baños, Laguna. Ano ang top secret mo? Bale, I'm a student po before and para po matugunan yung pag-aaral ko, binibenta ko po yung sarili ko. Right, tama ba ako That's ng pagkakarinig na isa kang estudyante na para matustusan at makapagbayad ka ng tuition fee mo or may panggastos ka sa pag-aaral mo, ay binibenta mo po ang sarili mo? Yes po, DJ Titangelo. Maaari mo bang ikwento sa akin ngayon kung paano humantong sa ganung pangyayari ang isang Rai na 20 years old para maitawid ang kanyang pag-aaral? So, start po ako. Nagsimula po yun nung 18 ako. High school, syempre po, bilang nasa mahirap na pamilya, wala po akong father. Doon ko na po nasimulan na gawin yung ganong bagay. Bale, nakita ko lang po siya sa isang group. Dumaan lang po siya, may mga nagpo-post ng mukha nila pero tago yung pinaka-face nila, kumbaga naka-blur. Then, anong group to? Muna. Ano po siya? Tinatawag po siyang mga lakadan. Lakadan? Opo, or walk groups, mga ganun po. Okay, continue. And then, nag-start po ako yun na-curious, kaya inopen ko po siya. Doon ko po nakita, sa pagbo-browse ko po, may mga blurred face po. Then kung ano-anong mga post na nakalagay yung mga details tungkol sa sarili nila. Then, pumasok po sa isip ko na kung ano ba yung ginagawa nila. Tapos, out of curiosity po, nag-try ako mag-post ng sarili ko, kagaya nung sa kanila. Nag-bloom po yung post ko, maraming nag-message sa akin na
interested para daw po ilabas ako ganito ganyan. Since student po ako noon, mas marami pong gustong makipagkita sa akin. Kaya doon po nag-start yon. So, Meron po, may nag-imbita sa'yo. yes po. Ang kapalit po is pera para sumama ako at alam niyo na makikipagkita sa kung saan tapos ibibigay yung sarili. Gaano katagal at ilang beses na ulit yung ganito, Ri? Tumagal po siya ng siguro 1 taon. Gaano karaming pakikipagkita ang ginawa mo sa loob ng 1 taon? Bale, hindi naman po siya sa maraming tao kasi nung una ko po siyang na-meet, nagkagustuhan din po kami, naawa siya sa sitwasyon ng buhay ko. Then, nagkatuluyan naman po kami sa katagalan. Tinanggap niya yung past ko and minsan hindi naiiwasan na magduda kami sa isa't isa na baka ginagawa pa namin yun since dun kami nagkakilala. Kaya nagkakaroon po ng conflict na baka nag-cheat kami pareho, ganyan. Pero ngayon po, hiwalay na rin kami. So sa loob ng 1 taon, tama ba ako ng pagkakaunawa? 1 tao lang ang umikot sa buhay mo na parang siya na ang nagbibigay o nagsusustento para sa pag-aaral mo? Opo. Ri, magkano naman binibigay niya? Magkano ba ang halaga na kailangan mo sa pag-aaral mo bakit mo pinasok itong bagay na to? Nung first meet po namin, wala pong malinaw na halaga. Pero binigyan niya po ako nun ng 15K. Kaya po dun nag-start din na parang nahulog yung loob ko. Or parang nasabi ko na okay na siguro to, makakatulong na to sa akin. Hanggang sa naghiwalay kami nung araw na yon, patuloy siya nag-chat, nag-o-offer ulit kung kailangan ko, ganyan. Siguro po sa 1 buwan, umabot din ng 50K yung una kong natanggap sa kanya. Medyo nagugulat ako sa mga naririnig ko, Ri. And unang-una muna, nakakalungkot na mapakinggan ko sa isang 20 anyos yung ganitong kwento. Pero Ri, gusto ko lang din himay-himayin. Bakit ganun kalaki yung kaya niyang ibigay sa'yo? Malaking tao ba to? Kilalang tao ba to? O mapera bang tao to? Pwede mo ba akong kwentuhan? Bale, hindi naman po, pero may business po siya ng sarili. At saka, ano po siya, more on pagbebenta ng mga gamit. Hindi ko po alam kung dahil sa hinuhulog niya lang po yung loob ko ng mga time na yun. Pero yung mga past months naman po, hindi na siya ganun kalaki. Parang maabot na lang siya ng 10K since medyo stable naman na ako noon. Hindi na ako ganun kagastos. Kumbaga, nung first month na naibibigay niya is nakakapagtabi ako. So, sa mga sumunod na buwan, ganun na lang po siguro yung umaabot. 10K, ganyan. Hindi naman siya tuloy-tuloy na umaabot sa ganun kalaking pera. So, ibig sabihin, kinuha lang yung loob mo ng mga unang buwan para ma-hook ka na sa kanya. Hindi ka na maghanap, doon ka na sa kanya mag-focus. Ganun ba yun? Opo, parang ganun po. Okay. Ilang taon na tong lalaki na to, Ri? Ano po, nakakahiya man sabihin pero he is 50 na po. 50 years old. Opo. May anak na ba to? May pamilya ba to? Hiwalay ba sa asawa to? Gano'n nakatatanda ang mga anak nito? May idea ka ba doon, Ri? Wala po eh. Kasi po, dito po sa pagkakakilala namin, sa dami account po kami nag-uusap. Then, syempre po, bilang wala naman akong karapatan na o sisihin yung buhay niya, hindi rin naman po siya nagsasabi. Nagtatry ako na maggalit-galitan kapag naiinis na ako na wala man na akong alam sa kanya, kundi yung edad niya, kung taga saan siya. Yun lang po yung alam kong detalye sa kanya. So, saan kayo madalas nagkikita neto, Ri? May isang lugar lang ba kayong pinagkakakitaan? O paiba-iba? Bale, paiba-iba lang pong motel kung saan niya matipuhan.
Pero around Los Baños lang din. Yes po. So, taga dun lang din siya sa Los Baños. Opo. Ata. Or dahil dun niya lang po ko pwede i-meet. Kasi hindi po ako marunong talaga masyadong bumiyahe. So, habang ginagawa mo yung mga ganitong bagay, nag-aaral ka. Opo. Ano po, I'm an honor student po nung nag-aaral ako. Anong year that time? Grade 10 po. Ngayon, anong year mo na dapat? Ano na po ako, huminto na po ako. Nag-graduate lang po ako ng grade 12. Okay. So, umikot ang mundo mo dito ng 1 taon sa lalaki na to para matawid mo yung iyong pag-aaral at pangangailangan. At more on ano rin po, siguro nung nagkahulugan po yung loob namin, dahil nga po sa wala akong father figure, tapos since matanda siya, parang nakuha po yung, alam niyo po yung pag-aalaga, yung pagmamahal na hindi ko nakuha sa tatay ko. Parang sa kanya ko naramdaman, kaya yung mga time na yun, hindi ko na naisip na parang ang layo ng agwat namin, ganyan, kung ano yung ganun po. Parang nakulangan ako sa pagmamahal ng tatay ko, sa kanya ko na nakuha. Sa murang edad mo ba, wala ka ng tatay kagad? Yes po. Parang hindi pa po ako pinapanganak, namatay po yung father ko. Eh, paano naman yung nanay mo? Nasaan? Ano po siya busy at saka sa pagtatrabaho, wala po siya masyadong time sa amin. Ilang kayo magkakapatid? Bale, 3 po. So, pang-ilang ka, Ri? Ako po yung pangalawa. So, may sarili kang mundo. Opo. Hindi po ako close sa family ko. Wala Yes. po akong ibang mapagkwentuhan. Sinasarili mo ang lahat. Yes po. Ri, di 1 taon kayo nagtagal na ito at ang naging dahilan nga, binanggit mo kanina is nagtatamang hinala kayo or wala kayong tiwala sa isa't isa dahil nga doon kayo nagkakilala at iniisip ninyo baka ganun din ang ginagawa ninyo. So yun na end yung relationship ninyo ng 50 years old guy na to. Meron pa bang sumunod na ganitong transaction na may kinilala ka, binabayaran ka? Bale, naulit po siya nung naghiwalay kami. What do you Pero, mean na ulit? Sa kalungkutan ko po nung time na yon, ang gusto ko lang po is mag-revenge. Pero nauwi po siya ulit sa ganong bagay. Naghanap ako ng someone na makakasama ko for a night para mag-unwind lang sana. Pero sa ganong group pa rin po. Ano naman Pero ang hindi nangyari? hindi na po siya gaya nung una na talagang merong something na pera. Nakilala ko na lang po siya as friend. Doon yung totoong unwind lang po. Pero doon pa rin sa group na yon. Kumbaga parang naulit doon sa group. Pero hindi gaya nung naging transaction namin nung una na naging karelasyon ko. Yes. At naiintindihan kita dyan sa sitwasyon mo, Rie. Kasi, alam mo, ginawa mo na lang way, tama ba ako? Sa pagkakaunawa ko lang to, Ria, i-correct mo ako kung mali ako. Rie, tama ba ako na nagdinahilan mo na lang na para sa pag-aaral mo to, pero hindi mo naman talaga ito para sa pag-aaral? Na-curious ka lang na pasukin ito para mangangilala ka dahil nga sabi mo may sarili kang mundo, wala kang mapagsabihan, kaya naisip mong pumasok dito. And at the same time, nakita mong kumikita sila, edi sige, try ko na rin to para kumita ako at may sarili akong pantustos sa sarili ko. Although na meron naman talagang kaya mag-provide. Tama ba ako? Totoo. Hindi po. Totoo po talagang ginamit ko siya sa pag-aaral. Since
lagi pong kulang, madalas wala akong pambaon, ganyan. Kulang po yung gamit ko sa school dahil nga po mahirap kami. Nung dumating po ako sa part na gano'n na may makukuha na akong pera, nung nag-grade 11 po ako, ano po ako nun, pumasok ako sa medyo malayong paaralan. Doon po, lagi na akong nangangailangan ng pamasahe, syempre pambaon, ganyan. Kaya talagang ginamit ko po siya sa pag-aaral. Naging okay naman po yung pag-aaral ko nung mga time na yon. Kaya hindi po siya dahil lang sa para sa sarili. Then, meron po akong gusto kasing i-share talaga kung bakit nagustuhan kong sabihin tong secret na to sa ibang tao. Bakit, Ri? Bale, for awareness din po ng mga tao. Kasi, minsan po, nagigilty rin ako na nagawa ko siya. Kumbaga, sa mga mother po na hindi open sa family nila, lalo sa mga anak nila, kapag po napapansin nyo na parang meron silang something na nabibigay sa sarili nila pero alam nyo wala silang pinagkukuhaan, mabuti pong bantayan nyo sila. Kasi may mga possibilities po na kapag napasok sila sa ganito, hindi po nila masisecure yung safety nila. Hindi po sila, kagaya ko na mag-end up sa ganong guy na talagang mabibigyan sila ng talagang kailangan lang nilang pera. Yung iba po kasi doon may mga nababalita, may mga masasamang karanasan sa ganung bagay. Kaya po gusto ko rin maging aware yung ibang parents na baka ganito na rin po yung nangyayari sa mga anak nila, lalo na hindi nila nababantayan. Yun po. Ri, ang ganda ng sinabi mo, no? Sa kabila ng pinagdaanan mo, ang ganda ng sinabi mo. Actually, yun dapat ang second question. Ay, ito yung next question ko talaga sa iyo. Na ba't hindi ba napansin ng nanay mo na napag-aaral mo na yung sarili mo, yung mga dating hindi mo napo-provide sa sarili mo, hindi niya napo-provide sa iyo, nabibili mo na, hindi ba siya nagtaka nyon? Hindi ka tinanong? Bale, ang totoo po, nagtaka siya. Kasi unang-una po, nagkaroon ako ng cellphone. Tapos, nakukumpleto ko po yung gamit ko, yung projects. Nakakapasok ako araw-araw, hindi na ako humihingi sa kanya ng baon. Nagtataka po siya kung saan ko nakukuha yung mga yun. Ang sinabi ko po is dahil nga po sa boyfriend ko. Pero not exactly kung saan mismo. Kung paanong paraan po. Ganon. Yeah, naiintindihan kita. Sa ngayon, ano bang pinagkakaabalahan mo na, Ri? Bale, nag-work na po ako ngayon ng maayos. And masaya na po ako kahit single. So wala ka nang ginagawang ganito ngayon, Ri? Wala na po dahil nga po sa nagigilty na ako na baka yung anak ko, kasi meron po tayong tinatawag na karma. Ayoko pong mangyari yun na baka kapag hindi man sa ibang kapatid ko, basta po natatakot ako para sa magiging pamilya ko, lalo sa anak ko, na baka bumalik sa kanya yung karma dahil sa pinagagawa ko. Dahil sa anak mo, it means may anak ka na o wala pa? Wala pa po. Bale, kumbaga, nasa future po yung iniisip ko. Yes, okay. Nilinaw ko lang din kasi sabi mo dahil sa anak ko, nilinaw ko lang din. At medyo, syempre, naguluhan lang din ng mga baka sabihin ng listener, sinong ama nung, alam mo naman ng mga listener natin eh. Mga, oo nga po, pasensya na po. Chismosa din na pasimple eh. Oo po nga. Pasensya na po. Okay lang, yun. So, at least sa maagang panahon, na-realize mo na mali yung ginagawa mo. Mali yung mga karanasan mo at pinasok mong bagay. Diba? Opo. At Kaya po ngayon, nung nag-work na ako, na-realize ko po na meron naman palang ibang way para mapabuti yung kalagayan ko, para makapag-provide. Hindi lang sa ganung paraan. Anong work mo ngayon? Okay lang ba malaman ko? Office-based na po ako ngayon dahil nga po, kahit po nakagraduate lang ako ng grade 12, sinikap ko po na medyo maghanap ng
work na talagang kakayanin. Sinuwerte naman din po. Naging ano na po ako ngayon, office clerk. I see. At least may maayos kang work ngayon. Nakakatulong ka ba sa mga kapatid mo, sa nanay mo? Yes po, ako na po ang nagpapaaral sa mga kapatid ko. Dahil nga din po sa takot na baka magawa nila yun since may babae pong mas nakababata sa akin. Galing lang din, Rino. Sa kabila ng ginawa mo yan, sa maagang panahon na realize mo. At tingin ko tulad nga ng sabi mo, ayaw mo to mangyari sa anak mo. Tingin ko magiging mabuti kang nanay. Magiging mabuti kang nanay na hindi mo hahayaan na yung mga nangyari sa'yo ay mangyari pa muli sa anak mo. Dahil alam mo yung hirap, alam mo yung sakit, at alam mo yung takot na bit-bit mo. Tulad nga ng sinasabi ko kanina rin na madali maging masaya eh. 'Di ba? Masaya ka na nakakakuha ka ng 15,000, 50,000 na pag-aaral mo yung sarili mo. Pero yung kapayapaan sa dibdib mo, hindi mo mabibili yun ng pera eh. Opo, talaga. Lagi Sa totoo kang lang. nangangamba, lagi kang takot. 'Di ba? Doon Yes sa po. mga bagay na ginagawa mo dahil hindi ka nasa tamang daanan eh. Opo. Pero ngayon na kumikita ka na ng tama, hindi man ganun kalaki na kinikita mo na one click, 'di ba? Na sa isang buwan ay 50,000, pero may kapayapaan ka. Opo, totoo yan. Yun ang masarap at yun ang masaya. Tama po. Ang ganda ng kwento mo at ang daming taong nakikinig sa'yo ngayon through on air at online. No. Na tama ka ng sinabi, no? Na baka yung anak nila ay gano'n na rin yung ginagawa, hindi pa nila alam. 'Di ba? Yes po. Mabuti na pong mabantayan nila kaagad bago po may kung ano pang mangyari or madala na po nila yun kung ganun gawain sa buhay nila. Rimi, gusto ka bang sabihin? At sabihin sa sarili mo para pag napakinggan mo tong video na to, may mababalikan ka na sinabi mo sa sarili mo ngayong araw na to na October 16, 2025? Para po sa sarili ko, siguro, sana wag ko nang balikan yung ganong bagay na sana mas maging stable na ako ngayon sa trabaho ko para mas makatulong sa pamilya ko at para sa sarili ko, maging stable para sa future na magiging anak ko para po mabigyan ko siya ng maayos na buhay and hindi niya maranasan yung ganitong bagay. Then para po sa ibang tao, nasabi ko na po kanina, for them to be aware, lalo na sa mga malalayo ang loob sa anak nila, na dapat po kahit paano magabayan nyo sila, mabantayan kung ano na yung nangyayari sa buhay nila. And then sa lahat po, lalo na sa mga mahihirap, kung alam nyo po sa sarili nyo na hindi nyo kayang buhayin ng isang bata, dapat po pag-isipan nyo mabuti dahil nakakatakot po na mabigyan nyo sila ng mahirap na buhay. Then, hindi naman po sa sinasabi ko na baka ganun yung gawin nila for the sake of your family po. Sana matuto tayong mag-family planning para hindi po lahat ng mabubuhay lalo na kung hindi tayo stable, magkaroon ng kahirapan. Yung ganun lang po. Para hindi nila magawa yung mga ganitong klaseng bagay o kung anong krimen. Ayun lang po. Sa nanay mo, may gusto ka bang mensahe na ipahatid? Sa mother ko po, naiintindihan ko naman po yung pagkabisi nyo na ginagawa ni lahat para maitaguyod kami. Pero dahil nga po sa hirap ng buhay, talagang nabaon kayo. Yung kinikita nyo hindi na sumasapat para sa amin, para mabigay yung iba naming pangangailangan. Kaya nakagawa po ako ng ganito. Ngayon na lang po ang gusto kong mangyari. Maiahon ko kayo. Hindi man po ninyo nagawa sa aming ibigay lahat.
ako na lang po sana yung makapagbigay niyo sa inyo dahil ramdam ko na nung simula pa lang na nabuhay kami, talagang nagsusumikap ka na kaya walang-wala kang time sa amin na sana balang araw ako naman yung makapagbigay sa'yo. Ayun lang po. Ay, alam mo rin, yung puso ko ngayon ay nagdurugo rin at gusto kitang yakapin. Gusto kitang yakapin dahil napaka tibay mo sa mga pinagdaanan mo at sa mga sinabi mo. Biruin mo, 20 years old ka pala ngayon pero grabe ka na. Grabe na rin yung pag-iisip mo. Diba? Po. Risa na mas namnamin mo yung buhay na tinatamasa mo ngayon. Na tahimik, may payapa sa puso, may kapayapaan sa puso, hindi magulo, nakakatulong ka sa pamilya mo, may maayos ka na trabaho. Sana ingatan mo yan, Ri. Dahil alam mo naman, di ba, kung gaano kahirap yung pinuntahan mo nung una bago ka napunta dyan. Yes po. At sana wag mo na. Hindi madali at sana wag mo nang balikan pa. Apa, I will. Lagi kang magdasal, Ri, ha? Apa. I hope na pagaan ko yung damdamin mo na dito mo kinento sa akin at sa amin. Hindi mo ba ito nakuwento pa sa iba? Bali, hindi pa po talaga. Kaya feeling ko po ngayon, nangingibabaw yung takot na ma-judge ako at the same time, sobrang gumaan po yung loob ko na yung bigat ng pinapasan ko dahil sa mga ginawa ko, napagaan po. Pero dahil sa tapang at saka sa pananalig na lang din, ibinigay ko na po to. Talagang inilabas ko na. Kamusta naman yung nailabas mo na? Medyo mabigat po nung una, kinakabahan. Pero ngayon, parang panatag na po ako na sana hindi nila ako ginudge or sana mayroon naman lang akong maka one-on-one na sabihin sa akin na okay lang yung mga pinagdaanan ko na sana naintindihan nila dahil sa sitwasyon lang. Gusto mo bang basahin ko yung ibang mga komento dito, Ri? Kung maaari po sana. Alam mo, Ri, sabi dito, napaka mature mo daw mag-isip. Gusto ka daw nilang yakapin. Grabe daw yung tapang mo na nilaban mo yung ganyan. Naiiyak po. Malayo daw yung mararating mo, Ri. Mag-iingat ka daw palagi. Wala daw nagja-judge sa'yo, Ri. Napakatatag daw ng loob mo. Maraming salamat po. Meron pa nga nagsasabi dito, Ri, na matalino ka daw. Dala lang daw talaga ng kahirapan sa buhay kaya nagawa mo yan. Pero at least, natuto ka daw, Ri. Maraming salamat po sa inyo. Alam mo, Ri, gusto mo bang marinig din ang aking real talk para sa'yo? Opo, gusto ko po sana. Alam mo, Ri, pare-pares lang naman tayo makasalanan sa mundo. May kanya-kanya lang tayong kwento ng ating pagkakamali. Siguro yung pagkakamali mo na yan mabigat para sa iba, pero yung iba pang kwento may mas mabigat pa dyan, Ri. Yes po. Pero lagi mong tatandaan to, Ri, na tao lang tayo na hindi pa pwedeng husgahan ng kahit sino. Hindi tayo pwedeng husgahan sa nakaraan natin, sa kasalukuyan na ginagawa natin. Ang nakaraan ay nakaraan. Kung sino si Ri ngayon, yun ang dapat nating tinitignan. Ri, matibay ka.
At proud ako rin dahil na-realize mo sa maagang panahon na dapat palang magbago. Dapat palang ayusin mo yung sarili mo. Dahil hindi lahat ng katulad mo ay nakakapag-isip agad-agad ng ganyang desisyon. May mga katulad mo na nahuhook sila sa ganong sistema. Pero hindi rin natin sila ma-judge. Kasi ganun yung ginusto nilang buhay. At may dahilan sila doon. Ri, sana maging matatag ka lang palagi at maraming nagdadasal sa iyo at nagmamahal sa iyo, Ri, ha? Okay po. Gusto ka pang sabihin? Sa lahat po ng nagsasabi, sa lahat po ng tumanggap sa paglabas ko ng nangyari sa buhay ko, maraming salamat po sa inyo. Also, sa advice mo po, DJ Titangelo, sobrang na-appreciate ko po kayong lahat at maipapangako po ko sa inyo na hindi ko nababalikan kung ano man yung nagawa ko noon at mas pagsusumikapin ko pong maayos ang buhay ko, lalo na sa magiging anak ko. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig. Thank you, Ri. God bless you. Thank you din po sa inyo. Lagi mo tatandaan, sa mundong mapanghusga, kailangan mo maging matibay at ang kalaban mo lang sarili mo. Walang ibang pwedeng humusga sa'yo kundi ang sarili mo lang. Huwag mong pakinggan kung ano man yung mga komento ng ibang tao na alam mo makaka-apekto sa'yo. Kasi at the end of the day, ikaw ang makakapagpabago sa sarili mo. Ikaw ang makakatulong sa sarili mo. Kasi kahit anong tulong namin, ano man ang sabihin namin dito, sigawan ka namin, magalit man kami sa iyo kung hindi rin bukas ang iyong tenga at pangunawa at hindi mo tinutulungan ng sarili mo, baliwala lang din ang lahat. Yari, yung ganyang wisdom mo, yung ganyang pangunawa mo sa mga bagay na to, mas payabungin mo yan at pagyamanin mo yan. Happy Thursday, Ri. And God bless. Sa inyo rin po. Thank you. Good night. Good night po. See you soon, Ri. Kung sakaling makadalo ka dito sa istasyon namin, feeling kami ni DJ Rocking makita ka namin sa pagbabalik niya. Sure po. I hope Kaya naman. ko po sa inyo. Oo, yayakapin ka namin, Ri, sa kwento mo. Thank you. Maraming salamat po. Mga kabisyo, isang nakakalungkot na istorya po ang ating napakinggan ngayong gabi na to. Isang bata ang sumubok na makipagsapalaran at kumapit sa patalim upang matustusan ang kanyang pag-aaral at kanyang pangangailangan. Sabi ng iba, may choice daw tayo sa lahat ng bagay. Pero hindi eh. Kung uunawain natin, kung titignan natin talaga, kabisyo, kapag wala kang pera, wala kang choice eh. Diba? Alam mo yun, yung kapag wala tayong pera,
Wala tayong boses. Mahirap maging mahirap. Pero kabisyo, tatandaan nyo to. Hindi nating kasalanan na pinanganak tayong maging mahirap. Pero kasalanan mo na kung mananatili ka. At komportable sa buhay mo na nahihirapan ka pero may kakayanan ka naman na baguhin yung buhay mo. Alam nyo, kabisyo, kaya nakakagalit lang din no? Na imbes na yung mga ninanakaw, yung mga binubulsa nila imbes na bigyan na lang sa pang-edukasyon ng bata dahil kulang naman talaga tayo sa pagsuporta ng edukasyon. Kuwawa lagi yung mga lumalaban ng patas. Totoo yan, Boy P. Diba? Kuwawa tayo mga mahihirap, kabisyo. Diba? Totoo yun eh. Pero ganun talaga eh. Kaya kabisyo, sana po may natutunan tayo sa ating napakinggang kwento. Na may isang bata ngayon na may kalungkot-lungkot na istorya o pinagdaanan sa kanyang buhay. Mga kabisyo, ako nga po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, together with my partner, DJ Rakitera, ang ating Basa Princess. Mga kabisyo, maraming salamat po sa suporta ninyo. At muli, magkita-kita po ulit tayo bukas, alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng gabi, sa programa natin na Rocky's Secret Files with Titangelo at Top Secret. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.